Hello, in today's video ay tuturuan ko kayo about addition and subtraction of integers. Simulan natin sa addition of integers. So ang rule natin sa addition, kapag magkamukha yung sign ng dalawang numbers, i-add lang natin yung numbers na yon at kokopyahin natin yung sign. So dito we have 2 plus 3 parehas positive. So i-add lang natin 2 plus 3. The answer is 5. So 2 is positive, 3 is positive, ang sagot natin ay positive din. So using illustration, mayroon tayong dalawang positive, mag-a-add pa tayo ng tatlong positive. Kapag binilang natin yan, meron tayong 5 positive or positive 5. Next example, meron tayong negative 2 plus negative 3. So again, parehas ng sign, parehas silang negative. So ang kailangan natin gawin ay i-plus yung 2 plus 3, the answer is 5. At since parehas silang negative, ang sagot natin ay negative din. Using illustration, meron tayong dalawang negative at mag-a-add pa tayo ng tatlong negative. So 1, 2, 3. Kapag binilang natin yan, meron tayong 5 negative or negative 5. Next example natin, we have negative 4 plus negative 2. Again, parehas sila ng sign. So ang kailangan lang natin gawin ay i-add yung 4 plus 2. So the answer is 6. So dahil parehas silang negative, ang sagot natin ay negative din. Using illustration, meron tayong 4 na negative. So 1, 2, 3, 4. Mag-a-add pa tayo ng dalawa pang negative. So 1, 2. Kapag binilang natin yan, meron tayong 6 na negative or negative 6. Next example, we have negative 5 plus positive 2. So ngayon naman ay magkaiba na yung sign, isang negative at isang positive. Kapag gaganyan yung tanong, ang rule natin ay isusubtract natin yung malaking number minus sa maliit na number at kokopyahin natin yung sign ng mas malaking number. So in this example, dahil magkaiba yung sign, isusubtract natin si 5 minus 2, ang sagot ay 3. So dahil si 5 ay mas malaki sa 2 at ang sign ni 5 ay negative, ang sagot natin ay dapat negative din. So ulitin ko lang, kapag magkaiba yung sign, isusubtract natin 5 minus 2 at kokopyahin natin yung sign ng mas malaking number, kaya ang sagot natin ay negative 3. So using illustration, meron tayong 5 negative. So 1, 2, 3, 4, 5. Mag-a-add tayo ng dalawang positive. So 1, 2. Lahat ng magkapares na negative positive ay ika-cancel natin. So cancel ito, cancel din to. So meron tayong natira na tatlong negative or negative 3. Last example natin sa addition, we have 7 plus negative 5. So again, magkaiba yung sign, isang positive at isang negative. Kaya isusubtract natin si 7 minus 5. Ang sagot natin ay 2. Since positive yung sign ng 7 at 7 yung mas malaki, so dapat positive din yung ating sagot. Using illustration, meron tayong 7 positive. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. At meron tayong 5 negative. 1, 2, 3, 4, 5. Maka-cancel lahat ng magkapares ng positive negative. So cancel. Ang natira lang ay dalawang positive or positive 2. So ganyan lang kasimpleng mag-add ng addition. So kung kaya nyong magsagot ng walang illustration, mas maganda. Pero kung nalilito kayo, pwede nyong gamitin itong illustration na to so that maging sigurado kayo sa inyong maging sagot. Ngayon naman ay pumunta tayo sa subtraction of integers. So ito yung rule na gagamitin natin. So keep, change, change. Mamaya ipapaliwanag ko sa inyo kung anong ibig sabihin yan. And then proceed to addition. So unang example natin, meron tayong 3 minus 2. So gagamitin natin yung keep, change, change. Ang ibig sabihin niyan ay i-keep natin yung una, papalitan natin yung operation ng addition at papalitan natin yung sign ng pangalawang number. So kung positive siya, magiging negative, at kung negative naman siya ay magiging positive. So simulan na natin, i-keep natin yung 3. So sulat lang natin. Yung minus magiging plus at yung positive 2 magiging negative 2 equals. So after nating makuha itong bagong equation, kakalimutan na natin itong naunang equation. So i-cancel lang natin para ipakita na dito na tayo magfo-focus sa kulay blue na equation. So dito sa bago nating equation ay makikita nyo na plus na siya or addition. So dahil dyan, magpo-proceed tayo sa addition of integers na itinuro ko sa inyo kanina. So dahil magkaiba yung sign, isang positive at isang negative,
isusubtract natin yung 3 minus 2. Ang sagot ay 1. Mas malaki yung 3 at ang sign niya ay positive. So, ang sagot natin ay positive 1. Using illustration, meron tayong tatlong positive. So, 1, 2, 3. Mayroon tayong dalawang negative. So, 1, 2. So, ika-cancel natin yung bawat magkapares ng positive negative. So, cancel, cancel. Ang natira ay isang positive or positive 1. So, ito yung ating original na equation, 3 minus 2. Ito yung 3 minus 2. Ang sagot natin ay 1. Using the rule and using the illustration. Next example natin, we have 2 minus 3. So, gamitin natin yung keep, change, change. Keep natin yung 2. Yung minus, palitan natin ng plus. At yung positive 3 ay gawin nating negative 3 equals. So, after nating makuha itong bagong equation, kalimutan na ulit natin itong nauna. So, i-cancel lang natin yan. At mag-focus na tayo dito sa ating bagong equation. So, dahil magkaiba yung sign, 2 and 3, so isusubtract lang natin yung malaki minus maliit. So, we have 3 minus 2. So, the answer is 1. Dahil negative yung sign ng mas malaki, negative din yung ating naging sagot. So, using illustration, meron tayong dalawang positive. So, 1, 2. At mag-a-add tayo ng tatlong negative. So, 1, 2, 3. Cancel natin yung bawat pares. Ang natira ay isang negative or negative 1. So, ito yung ating original na question. 2 minus 3. Ang sagot natin ay negative 1. Using the rule and using the illustration ng canceling method. Third example natin, we have negative 2 minus 3. So again, gamitin natin itong keep, change, change. So i-keep natin yung una, we have negative 2. Yung minus gawing plus. At yung positive 3 ay gawing negative 3 equals. So after natin ulit makuha itong bagong equation, kalimutan na natin itong nauna. So cancel lang muna natin. At mag-focus na tayo dito sa ating bagong equation. So dahil magkamukha yung sign parehas positive, ang rule natin ay i-add yung dalawang number na yan. 2 plus 3 is equal to 5. At dahil dalawang negative yung ating pinag-plus, negative din yung ating sagot. So using illustration, meron tayong dalawang negative. Magpa-plus pa tayo ng tatlong negative. So 1, 2, 3. Kapag binilang natin yan ay 5 negative or negative 5. So yung ating original equation ay negative 2 minus 3. Ang sagot natin ay negative 5. Next example, 2 minus negative 3. So again, keep, change, change tayo. Keep lang natin yung una. So we have 2. Yung minus, gawin nating plus. At yung negative 3, gawin nating positive 3 equals. So after nating makuha itong bagong equation, ay kalimutan na natin itong nauna. So cancel ko lang yan. And then, focus na tayo dito sa 2 plus 3. So, dahil magkamukha yung sign, obvious naman na ang 2 plus 3 ay 5. So, dahil dalawang positive sila, positive din yung ating sagot. Using our illustration, so meron tayong dalawang positive, 1, 2. Mag-a-add pa tayo ng tatlong positive, so 1, 2, 3. Equals 5 positive, so positive 5. So, yung ating original equation ay 2 minus negative 3 is equal to 5. And our last example, meron tayong negative 2 minus negative 3. So, gamitin lang natin ulit itong keep, change, change. So, i-keep natin yung negative 2. Yung minus, gawin nating plus. At yung negative 3 ay palitan natin ng positive 3. Equals. So, meron na tayong bagong equation. Kalimutan na natin itong nauna. At mag-focus na tayo dito sa ating bagong equation. So, dahil magkaiba yung sign, ima-minus natin yung malaki minus maliit. So, 3 minus 2 is equal to 1. At dahil ang sign ng mas malaking number ay positive, positive yung ating sagot. Using illustration, meron tayong dalawang negative. So, 1, 2. Mag-a-add tayo ng tatlong positive. 1, 2, 3. Cancel natin yung bawat pares ng negative positive. So, cancel, cancel. Ang natira ay isang positive or positive 1. So, ito yung ating original equation. 2 minus negative 3 is equal to 5. So, ngayon ay alam nyo na kung paano mag-add at mag-subtract ng integers. Ngayon naman ay try ninyong i-practice itong 10 question na ito para ma-practice nyo yung pinag-aralan natin ngayon.
So pwede muna ninyong i-pause at after ninyong magsagot ay punta lang kayo sa ating video description at ilalagay ko doon yung sagot dito sa mga tanong na to para makita ninyo kung tama yung mga sagot ninyo. So yun lang muna sa ngayon, sana ay nakatulong itong simpleng tutorial na ito kung paano mag-add and subtract ng integers. Kung nagustuhan mo itong video na ito, huwag mong kalimutang mag-like at mag-subscribe ka na rin kung bago ka sa ating channel para ma-update ka pa sa mga bago nating release na video tutorial na kagaya nito. So yun lang, maraming salamat.